Dos. Si Dos, guys. Nandito kami sa may tapat ng MOA. At kami ay magsusukat lang ng ano. Ayan. Ayan. Hi! Dress? Hi, mga insan. Dress? Aray ko. Kumain na kayo? Magkaon na kang Ayan na, Nindo. Isa yan. Nakalay pa kasi. Ay! Hello, guys! Sa rice cooker lang. Tapos maluto ka kaming sinigang. Kaya pagkabuti diwa ka. Paano? Sa Rice cooker. I-check natin mamaya. Pag hindi tayo Diyan kami guys naka-check in sa 15th floor. tawagan mo nga ngayon. Ano mo na ba? Mamaya na. Mamaya na babe, baka pumunta doon. Wala tao. Sa pag-love daan ni Duwakers. Ba? Kaiman. Siya ka ba vlog? Agoy! Hindi man! Mamaya na lang matulog. Kaya, di man talaga may mga turo. Ay, man talaga nakaano ba? Ganyan din naman talaga kahit si Ma. Pag nag-edit dahil man nangangatorok. Si mama mo ko ta, interesado ito magibasa mo. Kaya lang, Ano may lang. bandil lugar eh, nagkataon. Nagkataon na mabandilyo. Gusto. Ibami ko ta. Gusto, sabi nga ni Ma, gusto daw niya Mm-mm. mag-tagalogin ko. Gusto daw nga niya pupunta dito. Mm-mm. Eh, kaso di niya asa maiwan-iwan si Ate Lai. Kaya, kasi umiiyak kapag wala siya. Oo, Mahina ang loob pag wala ang mama. ayaw pa ni Mama masyado ibigay malayo kasi Good evening! 1 million viewers. okay lang kung airplane. Sana. Eh, kaso wala si Mama kasama pag saan siya mapunta. Opo. Oo, Ano? pagpabalik. Ay, Ate Mais, alam mo pala ang flight details ni Kuya Cesar? Kuyan, July 31. Hindi. Ngayon, kung ano ang flight details niya, ano yung airline. Alam mo, Emirates yata. Dahil yung makaipit para si basta ang tara mo niya, maabot siya digdi. dapat sa imo. Pero yung Emirates ba talaga? Dapat alam Ate Mais para makikita natin kung dumating Ilaw.